labas. Balak namin kumain sa labas pero gusto ng asawa ko kumain ng steak. Kaso lang, yung asawa ko, sabi niya, kukunti kasi yung serve. Gusto niya kumain ng maraming steak. Ang naisipan namin, sabi ko, hindi na lang tayo kakain ng steak. Sabi ko, ikaw kumakain ng steak, ako hindi masyado, ganon. Sabi niya, magluluto na lang tayo. Sige, mag-grocery tayo, bibili tayo ng, ng T-bone. T-bone daw. T-bone. Hindi ko alam kung ano yan. Yung steak pala yun, yung beef. Tapos sabi niya, gumawa ka ng mashed potato and then maglalaga ka ng corn. Wow, this one! I have already corn. Ayan. Ayan. Ang aga namin umalis kanina. Ayan, ang hugasan ko pa, ang dami. Sobrang daming ginagawa. Ayan. Nag-grocery na kami. Kaso lang, nagutom ako. Sobrang gutom ko. Pagdating ko dito, kumain kaagad ako ng macaroni salad. Kasi sobrang gutom ko, sabi niya, hindi mo man lang hinintay yung yung niluluto ko. Sabi ko, sabi ko, oo, aantayin ko. Ayun siya, nagluluto siya. Ayun yung asawa ko. Nagluluto siya ng T-bone. Smoking. Wow! Ayan na Look at the siya. flavor, smoking. Ayan. T-bone. Maybe, can I open? Para que te some smoke. Yeah. Luto. Ayan, mamaya pa. Ayan, labas may pool kasi doon sa may banda doon. Ayan, kaya maraming tao. Ayan, dito yung asawa ko, may payong-payong siya. May payong si Mayor. Ayan, ako magluluto na, maglalaga ako ng mais and then magmamash ako ng potato. Yun, ganun. Kaya busy ang lola. Busy talaga ako, sobrang busy. Lalo na ngayon. Ngayong Monday, hindi masyado. Kasi, ayan, mag-start na magbubukas muna ako. Ayan, guys. Yan na. Nabaliktad ko na siya. Ayan na. Nabaliktad ko na yung tibong. Ayan yung tibong. Beef. Gusto ng asawa ko. Cover natin. Ayan, cover natin siya. Ayan yung asawa ko. Baby! Hi! Yan, nilipat yung sasakyan namin kasi ang dami kasing nakapark dito. Siyempre, Memorial Day, yung mga pamilya, magkakasama sila dito. Parang sama-sama sila. Ayun. Kaya maraming nakaka-park dito. Pag walang sticker, talagang inaano nila, yung hinihila, yun, ganon. Dito ako sa labas, sobrang init. Kahit may payong na siya, sobrang init. Yung mata ko, may pimples.
Yung asawa ko, wala pa. Watch her T-bone, baby. Okay, we need to go to inside and then I need to cook the potato and then I need to cook the potato and then the corn. And I need to start cooking na. Yan. Ay, hindi pa pala na lilipat itong oil. Huhugas muna ako guys kasi luto ako ng corn. Kakain ako ng corn. Na, bakit may langaw na nakapasok? Nag-iinsaw kasi. Yan guys. Yan na yung buhay ko dito sa US. Tagahugas, tagaluto. Ayan. Tagahugas, Hilo talaga ako kanina after sa labas kasi ang dami namin binili. Good for 1 week kasi nag-grocery kami. Parang afternoon, ang hina ako, nagutom ako kasi Memorial Day today. Yan, naglalagay na akong mais. Ano, 20 cents lang to guys, yung mais. Oh. Diba? Na, gusto ko siya kasi matamis talaga siya. Yan oh. Oh. Ang daming kinuha ng asawa ko. 2, 4, 6, 8. Walo! My goodness! Iwan ko ko. Ilan? Okay. May langaw siyang nakapasok dito. Diba guys, masarap tong nilalaga yung ganito lang, diba? Hindi na siya hindi na siya totally talaga binabalata na as in. 20 cents lang to ang isa nito sa Walmart. Yun, hindi ko alam kung ilan yung lalagain ko. Kasi gusto rin kumain ng asawa ko. Paborito ko talaga yung mais. Meron kami ditong mais na sa ref. Yung nasa freezer siya. Ano siya, yun. Tapos mula nung sinabi kong mas masarap yung yung katulad nito. Yun, lalaga ko na siya. Lagyan ko siyang tubig. 3 yung nilaga ko guys. Gusto to ng asawa ko yung pinakain niya sa gabi. Bago siya natutulog, kumakain siya ng mais. Tapos with takip-takipan. Ang hina ako. Talaga inap sa akin yung kakain lang ng konti. Gusto niya talaga kumain ako ng bongga. Ayan guys, luto na siguro yung niluluto ng aking asawang tibong. Baby, This is my. is it ready? I like to eat it like this. Wow. I don't want to eat it like that. Put it on the table. Yeah. Wow. Okay. Look, you want this one like that, or you want to burn a little more? Little more. Maybe it's enough because if little more is getting chewy, right? Yes. Wow. Recording the sky. Not recording the steak. No, it's okay. Still recording that. You look at that stick on. Now, not listening. Yeah, really good. Look at guys. Look at this. Look at guys.
Look at guys. Oh, it's already done, the steak. Yeah, I need to make. Hurry. What is it? The corn and potato. We need to taste this. We need to taste this. Oh, we need to taste. Wala yung asawa ko. This is taba. Parang ang sarap-sarap guys. Parang gusto ko nang lumamon. Parang gusto ko nang lumamon. Isipin mo yan guys. Isipin nyo yan. Tig-isa daw kami nito. Ang laki-laki oh. Isang ganito oh. Oh. My goodness. Oh, malaki pa sa mukha ko oh. Tig-isa daw kami. Yeah. Sabi ko sa kanya, kanin. Tapos tumawa lang siya. Pag sabi kong kanin. Napaka ano niya, lambot. Juicy. Napaka juicy. Grabe, ang sarap. Super dami. Sige guys, magluluto muna akong potato kasi gusto niya potato saka mais. Ayun. Bye! See you later. Are you gonna present the food here? No, in the table. Okay. Hi guys, ayan. Ano na ako ng... Recording? Yes. Look at that, the food of my husband, the T-bone and gravy with mashed potato and then the corn. And me, you know, Filipina is love to eat rice. They have corn, and then this is my rice. Ayan. I need to set the rice with the T-bone because I want to eat with my hand. This is a lot. Come You know, on. Filipino love to eat rice. How about you, baby? You want rice? No. Why? Because I have potato. You want to eat potato? Okay. Well, this is our cookout for in celebration, I guess, for the Memorial Day, in honor of those soldiers that fallen in war. So it's a holiday. So we are choosing to have a T-bone steak, organic corn, mashed potato, and brown rice. And it's added some rice. Always love to eat rice. Okay, baby, put at the table. I'll take this. Hi guys, ayan, nag-ano na kami. Ito na yung lunch namin dito ng asawa ko. Nakaluto na kaming T-bone. Then naka-prepare na kami. Ito na yung kakainin ng asawa ko. Oh. It's a lot oh. Look at guys. This is a T-bone, corn, and then may gravy yung potato. And then may this one. They have rice. And then the T-bone to corn.